Ayan, so nandito na tayo sa may Lingayen Baywalk. Kasama si Bitches. So, may mangyayaring photo ops dito at pupuntahan natin yung mga bagong dating doon. Ayan. Maulit-ulit ito sa November 28, mga bossing natin dyan. Ayan. At sana sa awa ng Diyos makasama natin si BBM. Ayan. Alcala, Ito ay grupo ng Alcala East. East, Pangasinan. Dami, dami. Woo! Ayan, nandito pa lang pala, oh. Grabe. Dami. Kulang pa to, kulang pa. Long time Oo nga. Sir, sino vlogger na kumating dito ngayon? Hindi ko sure, sir. Hindi ba dumating yung Meron din kami Google na ata. Kanina daw. Kaya medyo natagalan. Alcala ata to, sir. Nakasabay na namin yung mga Aguilar. Naging pula yung daan. Wala. Hindi, no place of dito. Ay, wala dito. Ayun, sa picture, tapos ako. Ayan po yung Alcala. Mayor Comment Class. Yan, so from Alcala ito mga nandito, ano. Grabe. Woo!
hanggang doon pa sa may dulo. Ano? Yung internet. Pero end stream tapos ano kasi mag-auto ano yun. Mag-auto end stream mo lang ha. Mamaya kung sakali. And then, pag nag-end stream, Ayan, automatic yan na mag-upload. ayan, tapos na, and then, done. Done, ganun. Ba't mo na in-end? Sabi mo end stream. Hindi mamaya pag matatapos ka na. Nag-end na. Ulitin mo garod. Sila pa to, ang dami pa oh. Yan, so kasalukuyang marami pang dumarating mga bossing natin dyan. Grabe. Pakita natin sa drone, Char. Dami pa. Grabe, dami. Hanggang sa dulo pa. Alakarin natin yung dulo. Grabe. Haba. Hanggang sa Binmali na ata to eh. Grabe mga bossing, nakaka overwhelmed. Nadalaman sa akin yan ako. Ba't na ganyan? Wala nga, sakto lang. Anong nagganyan? Wala nagraran eh. Ikaw may nagraran pa. Ayan, nagraran yan. Wala. Naka-on na yung ano mo. Internet mo. Nag-live na yan pag ganyan. Dami pa rin. Pero hindi sa running. Di ba may running dito na tayo? Oo. Hello po. BBF ka ng buhay ko. Ha? Sana all. Grabe. Hindi na ako makapag-live eh. Ay, picturean na kita.